So today, kasama ko po ang aking mom. Yes, mami, kaway ka. Hello! Ginawa ko siyang vlogger. Ayun, hindi. Patitigamin ko siya ng aking niluto. So I have here carbonara, pero tuna carbonara siya. So tuna yung ginamit ko. Tuna carbonara. Ayun. And then I also have here pesto. Chicken pesto in olive oil. So may game na. Tikman mo Sige, na. tikman natin. Anong gusto mo una? Yan. Next week, mag-share naman ako ng mga iba't iba pang tips. Pero ngayon, cooking lesson muna. Medyo masakit yung lalamunan dahil sa vaccine. Wow, ubusin mo daw yan lahat. Ang dami. Actually, nagluto rin ako nito, pero wala siyang Oo chicken. nga. Before, nung galing ka Singapore na yan yung niluto mo, no? Sarap. Kamusta yung lasa? Yes. Sarap, di yung mapapahiya. Tatayo na daw po ako ng pastahan. Pasta! Nagayahin ko to. Nagayahin ko to. Luto mo pag uwi ko dun. Lutuan ko daddy mo. Yeah. So, any words, mami, sa ating mga ka-builders? Yes, build with Rachel. Tara, kain tayo sa niluto ng anak ko. Sarap siya, walang bola. So, panoorin niyo po ang aking whole video and tingnan niyo po yung aking recipe. Hope you'll enjoy it and i-try niyo kasi masarap siya. Let's start with chicken pesto pasta. And here are the ingredients. Cooking time, 30 minutes. Cook the pasta according to its package instructions. Here's the fresh basil. And then, i-combine natin siya sa nabibili sa supermarket. Now, let's make a roasted garlic. So, huwag mo sunugin ha. Pwede mo gamitin dito yung olive oil sa pag-roast. Dapat golden brown lang yung garlic. Once naluto na, tanggalin mo siya sa pan para hindi masunog and then set aside. Gagawin natin siyang toppings para sa ating pesto later. Yung roasted garlic, pwede mo rin siyang ilagay sa carbonara, pwede rin sa pansit kasi pampasarap siya, then pampacrunch. Next! Heat the pan and then later put the butter. So, huwag mo patagalin para hindi masunog. Then put the chicken, add the salt and pepper. Now add your pesto sauce. So oil-based ang pasta na to, pero pwede mo ring palitan ng all-purpose cream or ng evap milk kung gusto mo ng creamy. Then lastly, i-add mo yung fresh basil. Ito talaga yung pampasarap niya. Ito yung nagbibigay ng aroma. Kumaamoy mo lang ngayon, sobrang sarap. And then ito naman, optional lang. Kung gusto mo ng medyo spicy, you can add this. Or pwede mo na ring damihan ng pepper. So this is done! Here is our chicken pesto pasta. So sprinkle parmesan cheese para mas masarap. Let's now have tuna carbonara. So, carbonara naman. Dito, usual na luto na natin. Pero medyo matagal na tayo nagluto nito, no? Matagal-tagal Pero na kasi. anong nilagay mo dyan? Anong pagkakaiba ngayon? Nilagay ako mo siya ng basil. Tsaka? Nilagay ako ng basil, tapos tuna to. Tikman natin. Siyempre, nilagyan ko ng parmesan. Kakain tayo. Let's cook. Here are the ingredients. So heat the oil using medium-high heat. Put the minced garlic in the pan. Again, dapat golden brown lang yung color niya. Huwag mo sunugin para hindi mapait. Then add the tuna. Huwag mo kalimutang tanggalin yung sauce niya para hindi siya malansa. Oops! Kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, click that button now! Add salt and pepper.
I-follow mo din ako sa FB. I have my Build with Rachel FB page. Then, we're gonna add basil later. So, ito talaga yung secret ingredient ng isang pasta. Pangpasarap talaga yung basil. Really love basil. So, ito na nga, i-add na natin sa ating pasta sauce. Let's put the all-purpose cream. So, 2 ganito and then evap. So, okay na to sa 1 kilo na pasta. So, kailangan mas maraming sauce. Actually, yung pasta mo. Otherwise, tuyo siya or hindi siya masarap. I really love cooking pasta. Ayun. So, over the years, more than a decade na nga, na-perfect ko na yung sauce nitong carbonara. And usually, pag may bisita kami, ito yung binabalik-balikan sa house before. Later on, nagkaroon na nga ng mga oil-based, diba? Pero I started talaga with carbonara and spaghetti. You should try cooking this at home instead na bibili ka pa sa mga fast food chain ng carbonara. I'm telling you, mas masarap pa to kesa sa nabibili mo. Please subscribe to my channel para mapanood mo pa yung iba't iba pang video ko. If you want a little bit spicy, pwede mong dagdagan itong red pepper. Available to sa supermarket or pwede rin naman na pepper na lang. Yun, mas masarap kasi yung medyo maanghang ng konti, diba? Kung ayaw naman ng kids ng maanghang, so pwedeng huwag mo na nitong lagyan. If you want bonding activities sa kids, pwede nyo na rin silang turuan magluto. Ayun, basta i-guide nyo lang. So, here it is. Okay na ang aking pasta sauce. Ang bango niya. Promise! Tuna carbonara! Ayun. So, yes, pangarap ko magkaroon ng coffee shop na meron yung mga sinisal na pasta. Thank you! Salamat po! Hello! Bye-bye! Busog na si Mami.